So mga kabatak, tutungo tayo sa hardware para bumili ng mga gamit dun sa CR. Ayan mga kabatak. Ayan. Siguro unahin muna natin hollow block, simento sa bakal. Yan muna unahin natin bilhin. Sama natin ang tatay ni Kathleen. Ayan. Kabatak. So yun, at abang-abang po tayo. Maraming salamat po kay Sir Liboon at Sir K, Mr. D Marines, Mr. D, Ma'am Lynn, Astig na Misis, at Ma'am Gina Lay. Yan. At sa lahat ng solid sponsor ni Bayaw, Noli. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy tayo dito gumagawa Kalabicolana Girl para maayos yung ano nila, kusina at CR mga kabatak. Yung CR na importante mga kabatak, kailangan secure yan, mga kabatak, para confident ka na mag CR, hindi ka mangangamba na alam nyo na mga kabatak, di ba? So ayun, at abang-abang tayo mga kabatak at bibili kami materialis. Let's go! Kabatak, dito tayo bumili ng na simento bakal sa malapit para madali lang buhatin para makapag-umpisa ba. Yan. At pag sa hardware matagal pa yun mamaya. Yung hollow block deliver pa yun. Manghiram muna kami doon kay Lolo ng hollow block, papalitan doon para at least makapag-umpisa. Mga kabatak, tingnan natin kung magkano yung nabot nito. 6 na simento, 3 9mm, 2 10mm mga kabatak. Pandawil yung 10mm, pang horizontal yung 9mm mga kabatak. Alright, tamang-kamang po tayo mga kabatak. So ayun mga kabatak, bibili tayo ng hollow block, 160 piraso. Hindi ko alam kung saan bilan dito. Ayan, tatay ni Kathleen. Kabatak, dito tayo sa may-ari ng gawa na hollow block. Huwag kami madinig, please. Discount. Ano? Yo yo yo. Gis deliver Deliver. Pero 160. Yan, kay Papa. Kahit? Saan banda dyan? Sa bilis? Yung mga kabatak, tinabot ng 160 yung hollow block. 160 piraso. 10 ang ganong piraso mga kabatak. Mga kabatak, at bibili tayo ng tilapia. Ayan buhay na buhay. Ayan, 2 kilo. Bili natin. Sariwa yan mga kabatak. Wala laki ha? Oo. Ano? Ngayon? Ayan. Ito lang sa grupo. Ayan, pasok tayo sa loob. Yan. Nilidis pa siya eh. Ayan. Sarap yan. 2 piraso, 1 kilo. Laki. Wow. Sarap. 4 na piraso lang. Sulit na. Uy, pumasok kayo dun. Madaming sasakyan. Nilinga. Sabi na. Hello? Kakawala mga kabatak. Ganyan din namin doon. Saan? Talipapa din kami sa Bulacan. Sa Bulacan. Murang bigayan sa inyong tilapia, no? Malapit lang. Batangas. Dito, puno, 45, 140. Deliver. Sirang timbangan. Pwede na siguro yan, 4. Pwede na yan.
308, Oh, pwede na yan. 305 na tayo. Oh, 305 mga kapatak. Ngayon na nga po mga kapatak, at nakabili tayo ng ulam, tilapia, kagataan. Bibili na tayo ng ano, na gulay. Pichay, masarap na ano yung pichay. Diba? Kaya na tayo, bili na ng gulay. Yun. At yung hollow block mamaya, di-deliver mga after lunch. Sama si Bunso. Bunso. Sama si Bunso. Ito mga kapatak, may pitsay. Yan. Hello, magkano pitsay? 21 Po? 21 21 port. 40. Magkano na yan? Ayan. Ayan mga kapatak. Okay, magkano na yan? 40 Okay na. So yan, 45. 45 45. 45? 49 Ah, 49. Okay. 49 mga kapatak. Talaga ng pizza. Thank you. Ayan. May ceiling green ka doon? Ceiling green. Meron? Okay na. Thank you sa nagtitinda ng gulay. Ayan. Ito ang masarap na halo pitsay mga kapatak. So yun na nga po mga kapatak, at nabili na natin yung mga materialis at nakabili na tayo ng ulam. Ayan. At mamaya pa na pa-deliver. So mamaya yung may buhangin na dun sa labas, yun muna ang ano, papalitan na lang. 350 daw yun mga kapatak. Yun na lang, hindi pa natin nabayaran yung buhangin. Kasi yung 4,000 ni bayaw sa siminto, bakal, hollow block, sa pang ulam. May natira konti, mga 100 siguro may higit mga kapatak. Ayun, may mga resibo naman to mga kapatak. Ayan. Mamaya pagbalik ni bayaw po, bayaran ko yung buhangin. Pumunta sila ng Legazpi, tapos pupunta ng Tabaco. Sinilalakad nila Bicolana Girl, yung kontador nila. Ayan mga kapatak. At abangan nyo po yung upload ni bayaw, yung paglakad nila ng kontador. At ako naman dito sa CR, sa akin muna yung vlog dito, yung episode 1 saka 2 ng paggawa ng CR nila Bicolana Girl. Upgrade mga kabatak. Napakabang po tayo. At maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta dito sa paggawa ng Bicolana Girl. Ayun. Pagpalain po tayo ng may kapal. So yung mga kabatak, at itong inabot nung ano na siminto, bakal, inabot ng 1909 mga kabatak. Ayan. Diyan lang sa labasan namin binili ito. Yan. Chill sa duyan. Mga kabatak. Relax time. Yo. Ayan. At maya ay maghahakot kami ng buhang. Mga kabatak. Saka hollow block. Siminto. Siyempre siminto. May siminto yung mga kabatak. Ayan, kita dapat ya mga kabatak. Seram. Tara. Ayan, sandok tayo. Kahit tinatcharge ko yung ano ko, action cam, para may pang reserva. Luy! Sarap. Ayan. Sarap nito. Ano ba yung sa anong yun? Ano yung dalawa? Papasok mo kita ba? Papasok yun? Panghapon naman yata.
Kain kita. Tayo. Yan, wala sila ano kasi nasa Labayaw, saka si Kathleen, nanay niya. Sa Tabaco. Lalakad ng kontador. Sarap. Nauna na kami kumain. Ulo sa akin. How na? Oo, sige lang. Ano, mataba? Tama? Ayos lang po. Ito yung mga ito. Ano yan ah? Duwang na ko so sewo bang tolo. Tapos naman ako. Hindi kan sa taas na. Tignan naman, nasan ako pa? Hay, Ano mo? nabol ka kasi. Bumig yung kasalanan. Sarap. Sarap kabatak. Hold. Nakita lang ang pusa. Solve. Meow. Yung mga kabatak, tayo sa labas. Maghahakot tayo ng buhangin. Ayan, para makapaghalo tayo. Let's go. Yan na mga kabatak, at naghahakot na tayo ng buhangin. Ayan. Yun nga lang, uulan. Mga kabatak, mahambon. Ayan. So mga kabatak, nakatatlong hakot na tayo ng sako ng buhangin. At patuloy pa rin tayo naghahakot. Ayan, yung mag-aman doon, may dalawang pasan, bali 5 sako na. So, mga pang isang halo lang muna sa siminto ng mga batak. Puti natin. Batak ko. May 4 na hakot na tayo sila. Tuloy naghahakot. Ayan, para makapaghalo tayo ng isang halo. Ayan. Ayan si Bunso. Ice cream lang. Sana all. Ayan. Right. Hindi may kalayuan lang kasi mula sa labasan yung bahay nila. Ayan. Kaya puro buhat talaga. Lahat ng gamit gagamitin mga kabatak. Ayan. Dahil tsaga lang. Huwag may tsaga, may nilaga yan mga kabatak. Ayan. Dahil susuko. Laban lang. Sipag lang. Paahon dito mga kabatak ko. Ayan o. Paahon yung daan. Nakalang nagdalawang sako ako. Sumakit yung tagiliran ko. Isa na lang. Hindi na sanay magbuhat. Right.
6, 8 na, pwede na eh. Siminto na lang. Ano mga kabata, siminto naman ang buhat natin. Ayan. Nakalikod sila.